So what's up guys, it's Jayjay here again and welcome back to my channel. Ayan guys, isang makeup tutorial na naman natin gagawin. Makeup series ang gagawin natin ngayon, no? Medyo bongga tayo ngayon kasi may pa-makeup series. But first of all, I will recap as my watermelon look. Yung medyo nag-trending konti. Yung aking watermelon look ito. Ayan. Yan siya. At gusto kong i-proceed o gusto kong ipagpatuloy yung makeup series na yan. At gagawin ko ang makeup series at tatawagin natin the fruit salad makeup series. Dahil sa fruit salad series, makeup series natin, ay makikita natin, first of all, may watermelon na tayo. Ayan, next naman, ngayon, pineapple look ang ating gagawin. Kaya nga guys, without further ado, but before that, please do consider to subscribe and i-ring mo na ang bell para ma-notify ka sa every upload ko. Every month, every week, every day. Char! Pero guys, ang ating pineapple look na ngayon sa ating fruit salad makeup series, ayan, nabubulol na naman ako guys. Sorry naman talaga. Meron tayong twist na gagawin kasi as you can see naman, di ba, nauso yung makeup look ni Ariana Grande. Yung sa Rain on Me nila na music video. Insert picture here. Ayan siya, di ba? Let's make it pineapple look siya pero may touch of Ariana Grande yung makeup niya sa Rain on Me by Lady Gaga. Featuring Lady Gaga din. Ayan, kaya kasi guys, naisip ko yan kasi na-obsess ako sa kanta na yan. As in last song syndrome ako doon. Kaya maraming salamat talaga dyan, no? Bakit ako nagpapasalamat ko yun? Hindi ko alam ang sasabihin ko ba? At wag na nating patagalin pa at mag-start na tayo sa ating makeup tutorial makeup series. Ayan guys, proceed na tayo agad sa foundation and para hindi masyadong mataas ating video, hindi kagaya ng ating watermelon look na umabot ng 17 minutes. Kaya, faster na natin ito. Set ko na ang aking face with this Vice Cosmetics. Ayan. Powder to siya guys. As you can hear sa audio natin guys, sana medyo merong medyo maririnig na hangin. Kasi may electric fan dito, hindi ko kayang init sa Pinas. Oy! Oh Lord. Ang init talaga sa Pinas. Oh Lord. Hindi talaga kaya ni Jayjay. Oh Lord. Ang init talaga. Ayan, nag-tone down na po. Hindi na masyado maputi ang ating makeup. Ayan. Set lang natin ang ating liquid foundation. Ayan, nag-tone down na siya. Ayan, next naman guys is magkikilay ako gamit itong BYS Brow Definition Kit. Ayan, marumi siya guys. Sorry. So, magkikilay lang ako guys. Ayan, I'm done with my kilay, ayan. Kayo na mag-judge aking kilay. Alam niyo naman ang kilay, hindi talaga pantay. Kaya, it's free to bash. Oo, kung anong judge niyo sa aking kilay. So, it's free to comment down below. O, unsa di ay, laban lang. Ayan, next naman sa ating eyeshadow, ang gagawin natin is, gagamitin ko na naman yung mga face paint ko, no? And then, unang gagawin natin is gagawa tayo nung yung pa-wing dito, yung white dito ni Ariana Grande para bongga na. Ayan, gawin natin yung kagaya nito.
Ayan, may white dito na parang ganyan siya. Simple na ganun. So, yun ang unang gagawin natin, and then we will find the another way kung paano natin i-push yung ating panapulok na sa laban. Tapos ko talaga, no, ayan, ano pa ba sasabihin ko? Ayan, next na tayo guys, pero time-lapse pa rin para bongga na, kasi alam mo naman, para hindi mataas ang ating video ngayon. So, ang next kong gagawin is, let's do the greens para makita natin yung yellow tsaka green na color ng pineapple. Kaya ayan guys. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Hindi ko alam kung saan to papunta. Ito medyo kalmado, pero ito warak talaga. Warak talaga siya, no? Pero so far hindi pa tayo tapos guys. At tatapusin ko muna ang look. Lips na lang yung ating kulang at ang nose contour. Oo, yan na lang. As you can see naman. Pero basta guys, ito yung pineapple. Tapos ito yung parang corona ng pineapple na dugtong ito. Ito yung dugtong niya. So kaya na mag-analyze. Oo. Hindi ko na alam. Okay, dyan na po nagtatapos ating makeup look ngayon, and I guess talaga na pull off ko naman kasi puro naman pineapple lang nasa mukha ko, and so ayan, wish na pull off ko talaga yung ating branding, which is the pineapple makeup look. And guys, stay tuned kasi marami pa tayong ilalabas na makeup series dito sa ating fruit salad makeup series by Gahuterang Jayjay. So ayan guys. So this will be Gahuterang Jayjay saying that kung sa may suliran sa kinabuhi, mula ba na kita, huwag manggahot kita. Bye!